have a walk mga palangga. Mag-babysitting tayo ngayon. It's nice that sunshine. The sun is warm pero malamig pa rin kasi tingnan nyo sa labas. It's frosty! Tingnan nyo yung car ko ha. Nagfro-frost. Yan o, nagfro-frost. Yan, nagfro-frost oy. Buong paligid nagfro-frost. Let's go girls! Let's have a walk! Mommy's duty! Come on! Oh, tingnan nyo, nag-frost yung tubig dito. Yan, oh. Yan, may ice yan. Come on. Come on now, girls. Let's go. Let's go here. Let's have a walk. That's it. Do your business. See? Sobrang puti ng grass. They're covered with frost. Pipa, what's wrong with you? You're limping, sweetheart. She's limping. Oh no. Tingnan niyo. Pipa, what's wrong, sweetheart? Hey. Oh my, she's sick. So are you okay now, Pipa, ha? Ano yung nangyari sa kanya kanina? Nagsusuka siya kanina. Naku naman to. Nag-send ako ng picture kay Jan. Pipa, oy. Right, let's go in the kennel. Come on now. We got delivery earlier. Parts yan sa trailer. Come on, girls. I'll be back later. Si Jan, tumawag kanina si Jan. So, tinanong niya ako na if si Pipa ba daw kumain ng grass. Napansin ko ba daw na kumain ng grass. And yes, I noticed her eating grass and Phoebe as well. But Phoebe, she's fine. Si Pipa lang yung nagsusuka. So, sabi niya, normal lang yan daw kasi baka nalamigan sa grass kasi baka yung nakain niya may frost. So, baka yun parang nangilo ata, iwan ko yung, kung ano yung sinabi ni Jen, but normal lang yan. I've seen her a few times na after eating grass in this time, like this, na nagpa-frost, nagsusuka siya dahil siguro sa nakain niya na damo. So, she's fine, but we still have to monitor Fipa. So, hopefully talaga. Anyway, magkakape o no, magha-hot chocolate ako. Who doesn't like to have hot chocolate in this weather? Kukuha lang ako ng milk, then ilalagay ko siya sa microwave. And we'll have some of this. Sarap nitong biscuits na to ay pag pumunta kami ulit sa Asda, kukuha tayo ulit nito. Masarap, sobrang sarap. Naghihinda na lang ako sa milk ko. Mas malapot yung hot chocolate mo pag ang hot chocolate mo minimix mo sa hot milk. Naku, kumukulo yung milk. Nag-boiled over na siya sa microwave. Kailangan ko siyang linisin. We just need to let it settle. Pupunasan ko muna yung na-spell ko. Ito oh. Yan, nag-spell siya. Nag-boiled over man siya, oy. Yan. Then,
Lalagyan natin siya ng hot water. I'm pretty sure sobrang init nito. Sobrang init. Hindi pa din sila nag-online ay yung family ko. 2 days na, sabi nila last time namin na mag-usap, mag-online sila. Wala, hindi na sila kabalik. Wala sigurong signal. Pahirapan talagang makakuha ng signal sa probinsya. Kasi 1 hour away kami sa city. Kaya ayon, walang signal. Yung ginagamit lang nila, well, noon, nung nandoon pa ako sa Pilipinas, nagpapakit wifi kami. And yun nga, minsan lang talaga makakuha ng signal. Nung nagchat-chat pa kami ni Jan, naku, nakaka-frustrate kasi ang signal. Parang yung uod, mas mabilis pa yung uod kaysa sa signal. So, dinner time na nila. Papakainin natin. Can you hear them? Yes, bears! Give me a moment. At nandito yung pagkain nila. There. Yan. So, ito yung kay Phoebe. So, sabi ni Mr. Ano daw? Isang ganito. Yan. Yan kay Phoebe. Kasi medyo malaki si Phoebe. At kay Pipa naman, sabi ni Jan, level lang daw. Ayan. Kasi si Pipa, medyo maliit siya kaysa ni Phoebe. There you go. So, si Phoebe, dito yung position ni Phoebe. Uy! Papalabasin ko muna yung aso before ko ilalagay yung pagkain kasi it will be chaos pag hindi ko sila pinalabas. They will just go straight to the food. Hello? Are you hungry? Huh? There you go. Ang ingay nila ay. Now, sit. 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 Hala, uy, ayaw nila mag-come. Sit. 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 Phoebe. Phoebe. Sit. That's it. Good girls. Sit down. Sit down. Si Pipa. Sobrang excited ni Pipa. Go! So, wakas, nag-calm down din sila. Hayaan muna natin silang kumain dyan. Akala ko talaga ayaw nilang mag-calm down. Nako. Saan ko ba ito ilalagay? Uy. Kailangan ko itong itago. Kasi baka may magnanakaw. Hindi natin alam. Hala. Mismo ito. Frost din. Nagka-frost. Ay, mabigat pala. Mabigat siya. Uy. I cannot move this. Plastic siya. Mud guard.
Pero, dahil madami yung mood guard, hindi ko kayang buhatin. Kaya siguro, pero hindi ako sure na mabubuhat pa natin papunta dito sa loob ng bahay. Lagay ko kayo dito. Woohoo! Ang bigat. Pero nakayanan naman. Nakayanan sa ating powers. At kukunin natin yung bin natin. Hindi ko nakita yung bin man. I-check natin kung empty na yung bin natin. Let's check. Yes. Empty na siya. Tapos na yung mga bata, nakikita ko. Are you finished, Phoebe? At itatali natin siya dito para hindi liparin ng hangin. Yan. Yeah, tapos na sila. Good girls. Ilalak ko lang to. Hindi ko talaga alam kung kailan makakauwi si Mr. Pero, yeah. Wala pala akong trabaho ngayon. Pero kanina, tinawagan ako ng manager ko. If tomorrow, I can stay. Kasi tomorrow kasi yung shift ko, only 7:30 till 10:30. Tomorrow kasi, meron kaming plano. Saturday tomorrow. So, yung shift ko tomorrow is only 3 hours. Si Mr. Magki-cliff pigeon shooting siya. So, I have to look after the dog. So, sabi ko, no, I cannot. Kasi, yun nga, magbabantay ako sa aso. Sabi niya, how about Sunday? Sabi ko, no, I cannot. Because we will be going to the town. Kasi today is a Black Friday. Sobrang daming sale. So, I think yung sale until Monday ata yung sale, I think. So, yun. Sabi niya, it's okay. Minsan lang, you know, you feel guilty for saying no. Pero, yun nga, may plano talaga. Alangan namang ika-cancel, diba? Wala na akong magagawa doon. Ngayon, ang gagawin natin is magsusort ako ng laundry kasi yung laundry natin, ito, tuyo na sila. Itong nandito, kakalagay ko lang nila. So, they're still wet. Pero, there's still few laundries to do. Itong nasa basket, kailangan ko siyang tupiin at tansyahin. Oh, yung wood burner natin. Munti ko na siyang makalimutan. So, nakabili na pala ako ng regalo ko para kay Bianan. So, I hope lang talaga magustuhan niya. Palabasin natin ulit yung mga dogs. Naka-headset ako kasi nanonood ako ng vlog ni Ivana. Yung ampon, yung vlog na pinapanood ko is Ampon Simona. Yung prank niya. I'm fan of Ivana. Hello, girls! Come on, come out! Mag-o-open tayo sa ating third item sa ating advent calendar.
kaya yung third item natin? Itong si Frank, uy. Hubad. I know. Bibisan ko talaga si Frank. Don't worry. Just give me some time. Kasi sobrang busy yung lola nyo. Sana ba yung pangatlo nating item? So, nabuksan na natin yung second. Yung second item natin is glitter para sa eyeshadow. Or eyeshadow talaga siya na glitter. Ewan ko ba. Sana ba yung third natin? Here. Ooh. Ooh. Ito yung third item natin. Ano to? What is this? So, sa matte lip liner. Oh! At yung lip liner niya, yung kulay, I think magkakulay sila sa lipstick na yung first item natin sa ating advent calendar. Purple din yung kulay. Let's see nga, be. So, ito siya. Yes, purple. Kukunin ko yung first item natin na lippy and itatry natin. So, ito siya. Ito yung first item natin. Yan. Purple. So, maglalagay lang ako ng lip balm. Para naman moist yung lips ko. Then, try natin. Yung lipstick, kahit purple siya, in person, hindi siya mukhang purple tingnan. Ang lakas maka-fresh ng lipstick na to. Yan. Sa camera ha, tingnan siya, para siyang pink. Medyo may pagka-pink siya na pagka-red. Diba? Ito yung third item natin sa ating beauty advent calendar. Transfer natin yung rice natin dito. Kasi ubos na, oh. Wala nang laman. Napansin ko, wala ngayon si postman or running late lang ba si postman? Nagtataka lang ako kasi mostly talaga, most of every day, meron kaming post. Pero wala ngayon. So, wakas. Mabango siya. Yan. Happy na ako dyan kasi meron na tayong bigas. At yung extra, saan ko ito ilalagay? Ilalagay ko na lang doon kung saan ko ito nilalagay. Dito ko siya ilalagay. Diyan. Meron pa namang space doon para dito. Try natin. Yan. Ano itong... Yan. Oh, mabigat ha? There you go. It's all sorted. Magluluto tayo ng creamy mushroom. First time ko itong lutuin. Pero natikman ko to sa pinagtatrabahuan ko at nasarapan ako. Kaya ito naman. Kaya. So, ito yung starter natin. Creamy mushroom and garlic bread. Yung main talaga natin is steak.
Si Jan, he will have sirloin steak at ako, I will have a rib-eye steak. Gusto ko yung rib-eye steak kasi wala siyang taba. Well, meron siyang taba pero hindi marami yung taba niya. So, anyway, hihiwain natin tong mushroom natin. Yan, lagay kayo dyan. The usual place. Dito ko talaga kayo nilalagay. Yan. So, pag December talaga mga palangga, expect nyo na si Jan sobrang busy niya. Busy sa trabaho. Hindi ko nga alam kung anong oras uuwi. Yung bagong trabahante namin, nagbigay siya ng notice kahapon. Nako naman. Hindi niya nagustuhan, sabi niya. I can understand her naman kasi she has no experience in working in care settings and it's not for everybody. So, ayun. Back to square ones na naman kami. Madami ang nagre-retire na ngayon. Walang staff na dumadating. Let's see kung ano talaga ang mga sumusunod na mangyayari. So, magsisimula na tayong magluto. Kailangan natin ng butter. Yan. And minced garlic. At ilalagay na natin yung mushroom. Yan. Ang daming fluid na lumabas sa mushroom, oh. Ito lahat. Hindi talaga ako naglagay ng tubig. This is purely from our mushroom. Yan. So, hihinaan ko lang yung apoy. Kasi we're not in a rush naman. Until mag-simmer yung juice at mawala ng konti. Yan. While naghihintay tayo sa ating mushroom na naka-time-lapse, i-prepare ko na rin ito. Ito yung side vegetable natin para sa ating steak. Papakuluan ko lang siya. Masarap to. So, ito na. Completely luto na talaga yung ating mushroom. So, ilalagay ko na yung cream. Yung cream na gagamitin natin is single cream. Mag-a-add din tayo ng thyme, oregano, and sandali lang. Salt and pepper. John is calling. Yes? Yes? Right, okay. What did you say? Can you make me a cup of coffee? Okay, I will. Right, make it good. And I've got a dash, you see, haven't I? So, Okay, I will. right,
when you see me pulling down to drive, press button on kettle. Okay, I will. Okay, Bye-bye. darling, right, I'll be about 6-7 minutes. Okay. Alright, bye darling. Bye. Bye. Bye-bye. Love you. Love you, bye. Pauwi na si Mr. At, surprisingly, gusto niyang magpagawa ng kape. We will try our best. So, si John, ida-drop off lang yung Polaris, then aalis siya ulit din para kunin yung Can-Am. There you go. We need to monitor our creamy mushroom. Isa. Dalawa. Yung creamy mushroom natin, para lang siyang soup. Pero solid siya. Nako. Titikman ko muna. Kulang siya ng kaunting oregano. And konting thyme. Titikman natin ulit. Solved na ako dyan. So, papakuluan ko lang itong mga palangga para naman ma-reduce yung liquid ng kaunti kasi sobrang runny pa niya and I think magti-thick siya. I'm not so sure. Pero kung hindi siya magti-thick, lalagyan natin mamaya ng corn flour para ma-thicken yung sauce niya. Mr. is here. Hindi nyo makikita siguro dahil madilim. Pero nandito na siya kasi tingnan nyo yung workshop. Nakalit na yung workshop. Nandoon siya, oh. Oh, we need to prepare the coffee. We need to pour the coffee. Oh my, I hope okay to. Please be good. Sana papasa siya sa standard ni Mr. Hindi ko siya tinitikman kasi hindi ko bet yung lasa ng sweetener sa kape. I hope lang talaga. Fingers crossed, okay siya. Here he is! Right, your coffee is here! Ay. Ang hirap pala. Hello. Hello. There you go. What are you cooking? Mushrooms. Okay. Relax, baby. See, there's not wrong with them too. What are you laughing at? Is it okay? Yeah, it's fine. Yeah. Good. At least nakapasa kay Mr. Well, he did not say anything. So, I think okay yung coffee. So, ayun. Umalis ulit si Mr. So, iprepare ko lang sila lahat para sabi kasi niya, tatawagan niya ako pag pauwi na siya. So, pag tinawagan niya ako, then we can put everything in the oven. Yung creamy mushroom natin mga palangga, hindi siya creamy. It is runny mushroom. Hindi siya lumapot. Baka siguro dahil yung ginamit ko na cream is single cream. So, lalagyan ko siya ng kaunting corn flour para malapot yung
mushroom natin para magiging creamy mushroom talaga siya. Si John, nandito na si John. He's in the workshop. Ilalagay ko na yung ating garlic bread. Dahil dito na siya. So, ito na yung mushroom natin. Nag-i-start na siyang maging thick. Anyway, our starter. Yan. Kain, John. Right, let's go munching because John's hungry. Yeah, Is this one munch. really hot? Twice. So, ito na yung main. Nakikita ko na dumudugo pa, oh. And John's. Ja?